Good morning! Good morning, good morning, good morning! Gamit ko yung contacts ko na hindi ko siya masyadong bet. Pero wala na akong choice, guys. Kasi yung isa expired na talaga yun. And ayoko namang mag-glasses. Anyway, okay lang naman siya kapag naka-makeup na ako. Hindi ko alam kung ito yung susutin ko. Nandito pa rin yung tag niya sa likod kasi hindi ko alam kung siya yung susutin ko. It's cold na, ano siya, mainit na malamig. Mainit na, mainit siya, oh, sunny. Pero mahangin. Wait, open. Ano ngayon? Filipino festival. Pupunta kami doon. Imi-meet ko yung mga girls. What? Can't I open this? Imi-meet ko yung mga girls. Oh my gosh. Are you serious? There we go. Feel ko yung weather. Oo nga guys, malamig nga talaga siya. Mahangin siya. Na mainit. Hindi ko alam. I feel like okay lang naman siguro to. Magti-t-shirt lang ako. Kaya lang kasi... magdadala lang siguro ako ng ng jacket. Nakakaloka yung weather. Iba-iba araw-araw. Anyway, I'm just having my coffee and then my niece biscuit. Guys, feeling ko may naiba sa camera ko. Someone emailed me actually and sabi niya, sobrang shaky daw ng Sydney trip ko. And I did notice that. Kaya lang wala na akong magawa kasi nag-edit na ako. So, in-include ko na lang siya. But yeah, I had headaches as well when I was editing that. Shaky talaga siya. Feeling ko may naiba. Kasi ginagamit to ni Dani, yung camera na to. Feeling ko may naiba talaga. We are off to Lyra's place. Tapos punta na kami sa Filipino Festival. Filipino food. Yummers. Joy is they're already on their way. Joy and Sam. Kikitain din namin si Joy tsaka si Sam. They're here from Melbourne. So, yes. Tingnan yung top ni Dan. You look so good, babe. I love that top on you. So this is a straight, what? Do you want the house looks like? Busan ng... Oo, busan kami ng pagkain. Dito na kami, guys. Sobrang daming tao. I'm with Lyra. Fresh from the Pilipinas. Daming tao dito. Tingnan natin. Hi! Hi! Ang daming tao! Ha? Sobrang daming tao. Sana hindi tayo maubusan ng pagkain. Ala, sarap. Okay. Tingnan natin. Kakain na kami. This year, ano siya, sobrang, it's way better than last year. Meron silang kwek-kwek. Gusto mo kakain ng kwek-kwek? Oh, sila kwek-kwek, oh. Hi! Wala pa ng pila. Akala ko nang pila sila. Ay, wala pila. Gusto kaya. Kwek-kwek! Yum! Hala, ano to? Cheese sticks. Cheese stick. Cheese stick, kain tayo. Wait, Pork barbecue. Ay, sarap. Chicken. Chicken yan. Okay. Kain tayo. Sige. Order sila ng sago. That's banana fritters. It's like banana wrapped in Okay. That's the turun. No. We had that last night. Oh, you want more of that? Do you want to try the cheese stick? An order. Cheese stick? Yeah. I have one of those. Plain rice. Yeah. Plain rice with barbecue or just rice? How much with barbecue? How much? Maybe two. Yeah, with the... Dalawa nito, please. Isang lalagyan na lang or? Yeah. Magkano yan eh? 5,000. Ito po, 3 for 250. So, Okay. Magkano pag may rice ate? $1 extra. Did you order sago? $1 lang naman pala eh. That's not sago. That's okay. Okay. $5? Salamat. 30. So, ano, pork or Thank chicken? you. Cheers. Where's your barbecue? Here. Salamat. Hindi na makalimutan. Salamat po. Salamat. Okay, let's go. I thought you were gonna get the sago. You didn't get the sago. Hi! You wanna be in the vlog? Hi! Wait, babe. Please, Just a milkshake, is it? can you please hold that? Yeah. Use your spoon. Hello! Hi! Saan kayo? Davao po. Ay, wow! Bago kayo dito? Try niyo yung barbecue nila. Ang sarap. Okay po. Yeah. Your vlog! Yeah? Ano pangalan mo? Shaira. Athena. Nice! Salamat! Scramble, babe. Hey, scramble. Yeah, really? Masarap? Sarap. Yeah. You've got all the traffic like around. I don't think na underneath. Meron pa din sa Pilipinas. Oo nga. Parang feeling ko batang-bata pa ako nung nakain ako. Sila ng taho. I know, like, I would go with hard. Wala atang taho dito, no? Naghanap ng taho, hapon na. Kaya ko yung nag-message
pictures sa Instagram. We're from Singapore, pero kakalipat na namin dito sa Pero hoy, si Buwan ako. Ay! Mari si Lovely! Si Lovely? Oo, mari siya. Ano Bisaya ba? Oo. Bago na nanganak. Karun! Padung na siya. Hi! Hi! Pangalan mo? Hannah. Bisaya. Of course! Hello, Charlie! Hi, Charlie! Hi, Rene! Dito kami sa Filipino Festival. Ang daming tao, guys. Grabe. Yeah. Finally, yung barbecue na lang. Ang sarap. Para ako endorse ng tuhod. Ang sarap sa barbecue. Sa ninyo mo eat niya. Okay. Sige, try na lang. Lami. Grabe. Hello, Riz! Finally! Salamat! Nag-picture may check nyo yung Facebook, Instagram. Facebook and Instagram. Taga-asa ka sa ato? Ay, si Pujun! Uli ka? Oo, December! Bibili kami ng dinuguan. Papakainin ko sila ng dinuguan. 2 choices, $10. Pero meron na siyang rice. Ano? Wait! Do you like it? That's good. No, that one. Try it. I know that's blood though. What? I know that's blood. Yeah, it's chocolate corn. What do you think? You can't see the reaction. The glasses is on. Yeah, he's got the poker. Is it alright? It's alright, I wouldn't buy it. Yeah? Will you eat it? Okay. Dito na si Kat! Hi! Sexy talaga! Uy! Kanina pa kayo? Medyo. Dinuguan! Hi! Nawala siya. Okay na sa'yo? May sexy dito pero nahiya siya. Si Dan, hinihintay niya ako kasi dito na siya! The sexiest mommy. Hi! Hello! Where's your baby? Ilagay lang natin guys. Sexy mo naman! Ano yung apelido mo? Dahil hindi ko lagay ang lista dun sa ano. Apelido ko? Ang aming baby natutulog. Ang cute-cute. Cute-cute. Pero ito ang grumpy na baby. Hello! Ay, naiwan. Hello! Hello! Ibibenta. Ganda ng outfit mo, Kat. Ano yan? Scarf? Ay, oh, pang-cover. Ganda niyan. Ganda. Machi-machi kay mami, ah. Machi-machi kay mami. Dito na si. Picturean kita. Bakit? Ano, iba-vlog kita na kumakain ka? Girl, ikaw ba? Ayaw, iduol. Huy, hindi kayo hindi maladool. Ang sexy niya. Ang sexy mo. Bitaw? Oo nga. Para kayo hindi, ano. Ano? Sanawa ang sa Melbourne. Kati maganda. Hindi ba yung ano niya? Diba? Oo. Kati maganda, thank you. Ang si Just Kati. Oh, just Kati, thank you. Ang si Perez, wala pa man. Uy, Channel ko to, may edit ko to. Sabi niya, wala daw ako pa sa... Kung at Philippines, wala din. Ay! Oh. Wala din yan. Ang ano ba? Pasalubong. Pasalubong daw. Thank you, guys. Andyan yung, galing lang yan ang Bertol. Dahil yan galing Melbourne. Hi, guys. Ano yung nakain mo? Sisig. Sisig yan? Laban mo, dahil. Uy, mami daw. Uy, may anak ka. May anak ka. Baka nakalimutan. Kalimutan niya dahil. Akala ko talaga ano ako eh, dalaga. Single. May papeplam ah. Dahil wag mo, hiyak ko dahil wait lang. Eh, hindi mo na kailangan. Anday, Oo, naka-on. Mga 10 minutes clip, ikaw lang to. ang ganda mo ngayon, guys. Oo nga, eh, sabi ko nga ang ganda ng outfit niya. Bibig talaga nitong bisita. Ano sabi niya? Palagi naman dahil. Ah! Yung Just Cat, medyo may mayamang din. Pero, Ito na naman. Dennis talaga, wala ako pasalubong na eh. May edit out ko to. Ako si Lyra. Ay, Diyos ko, Lord. Ay, di ako sila yun. Oh! Isa Meron. lang inaabangan ko. Isa tayo next week dahil. Babawi. Merong paano si Mayora. Ay,
spaghetti pababa. Magbibigay ako ng spaghetti pababa muna. Ibibigay niya. Hoy, makinig ka. Ibibigay niya daw kapag nag-spaghetti pababa ka. Paano ba yung spaghetti pababa? Ganun. Hoy, ilagay nga natin to. Meron pamigay si Mayora. Ay, maglinya kayo dahil kasi may ano si madam. Spaghetti. Ano? Nagtira sa akin, Day, ha? Ano ka ba? Okay lang dahil. Kini madam. Madam. Naghihintay. Bili mo to dahil. Tuna mo yan. Ang dami talaga akong mga regalo. Tingnan mo lang. 1 year supply. Sige, napaday. Kailangan pa ng more pa. Unsa na? Ano yung kinakain mo? Chicken feet? Masarap? Is it good? Wag daw Wag daw. Yeah, I did. Dito na si Madam. Hi, Madam. Madam. Kita yung mga puso dahil. May pinaglalaban. Wala siya na. Yung braso ko din. May pinaglalaban. Dito si Christine. Hello. Oh my gosh, you're so cute. Hello. Hello, yung doggy mo. Vlog mo. Ang cute naman. Oo, sige, hawakan mo. Hindi, oy, ang bait nga. Bait, sige na. Ako makita yung vlog, makagatin ako dahil. Hindi ka kakagatin yan. Sige na. Oh, cute. Ako din natatakot ako ng slide. Kasi baka... Ang cute. Sayaw. Hindi nga ano to. Uy, dancer kaya ikaw. Di ba dancer ka? Dancer siya. Uy, dancer siya nung bata siya. Wag ka. Ay, hindi nung bata. Noon, dancer. Saan yun sa'yo? Ay! Oh. May emote-emote dahil. Oh. Yan yung talent mo sa beauty pageant. Kasama ko si Joy. Kanina pa ba ito Okay. Ano, hi kay Elmer, Erlyn, at saka Erin. Yes! Yes! Hi, Ramos. Elmer, Erlyn, Eril. Tuwang? Tongue twister. Elmer, Erlyn, Erin. Ba't di naman nakatingin? Dito pala dapat. Oh my God, I keep forgetting it. Oh, good idea. Yeah, just put your son is on, they can see. Yay! Meron din siyang channel, guys. Yes, Joy Abaya. Say hello. Yeah, Sam is there. Sam and Jordan. And Christine or Catherine. And Christine or Catherine. Ang kanta, ano? Basta't mahal kita. Sana hindi shaky. Naghahanap kami ng halo-halo. Ayun, oh, may halo-halo. May fishball? Dito? Dito din may fishball? Sarap dito. Gusto namin yung buko drink. Yum. Ito, naahan ako. Okay lang. Si Mia! Tagal na namin din nakita. Nagpapadede. Late siya. Dito para magpadala ng bata. Yun. Buti na lang siya. Behave na behave lang siya. Kanina pa to, hindi umiyak eh. Umiyak lang siya nung dumating ka. Sino ba yan? Ang ingay. Thank you. Busy siya mag-ano. Oo nga eh. Katingin lang siya sa'yo. Hindi ba? Sa mga dahon siya nakatingin. Ah, dahon pala. Sorry naman. Hindi ka ba nag-drive? I did, but I parked it in the hospital. Ah, okay. Bye! In the hospital. Because that's where I work. Dito kami sa Big W. $2 na lang. Walang dami. As in, $2 na lang lahat. Oh. Si Lyra na lang kasama ko. Nag-uwian na lahat. Tingnan natin kung ano mga meron. Hala, kahit na shorts day. Oh, $2. Ang laki nga lang, over. Kasyo naman siguro kayo. Hindi, ang laki niya. Pero hala, ang dami ha. Ito, $2 na lang. Nasa labas pa talaga. Ay, may mga bra pa, day. Oo nga. Ano ba siya? Skirt or shorts? Para siyang ano,
Parang skirt. We're home! Binigyan ako ni Ann ng birthday gift. Binigyan din ako ni Lyra nandun. Sabi kasi ni Ann, sabi niya ilagay ko daw sa fridge. Pagdating sa bahay kasi meron daw dito na kailangan ilagay sa fridge. So, we'll see. Thank you, Ann Paris! And natanggap din namin yung invitation para sa christening ni Baby Aliyah, yung anak ni Lovely. Sobrang ganda. Si Lovely lang yung naggumawa nito. Check ko lang kung may pangalan. See? Ang cute. Siya lang gumawa niyan. And then yan din. Ang cute, diba? Galing ni Love. Galing mo, Day. I have a letter from Ann. Hala. Hala, guys. Alam na. Merong chocolate na siya. Magdi-dinner pala kami kasama si Lyra at si Tony tonight. So, look! Babe! What's that, chocolate? Yes. Ann. Hala, babe. Alam na. Whoa! Danny boy. No, she said it's for you and me. She said it on the letter. Oh my gosh, babe, you will love this. It's matcha chocolate. See, it even comes with this. Thank you, Anne Ice and pack. Jordan. Thank you. Thank you. And then meron pa, Mecca! They just opened Mecca here in, dito sa Adelaide. Doon sa malapit doon malapit sa Marion. We'll see. Hala, si Ann. Okay. Urban Decay Afterglow Highlighter Palette. Wow! Hala, ako nito. Hala, ang ganda. Hala, ang cute. Ay, nice. Yan. Ganda. Salamat, Ann. Salamat, madam. Thank you. And then ito, galing kay Lyra. Salamat, Lyra. Meron din akong makeup na galing sa BLK Cosmetics at saka yung makeup ni Vice. Nandun. Bukas ko na yun i-open kasi after nito, magpiprepare ako para sa dinner natin tonight. Ulo, meron pa talaga siyang parap-parap na gift. Mask! Maraming mask. And then, ano to? Oh, cool. Botanica Rose. Oh, home fragrance. Ito. Ang ganda nito. Ano siya? Diffuser. Reed diffuser. Ganito siya, guys. Ang cute. Nice. Thank you, Lyra. Salamat. Oh, that smells good. That smells really fresh. Actually, I'll put it right beside the TV. Oh, nice. Oh, cool. Nandyan lang siya. Ang cute. Lagay natin doon malapit sa TV. Ayan, katabi ng candle ni Jess. Tapos, Sport Power. Ayan yung actually namin yung sa doorbell. Diyan tumutunog. Tapos, yan yung cactus na binili ni Dan sa Pilipinas. Tapos, yung 3 player ng Port Power. Nice. Ito yung funny gift na binigay niya sa akin. Hindi ko pa tinanggal dito kasi ano naman gagawin ko dyan. Pero gustuhan niya yan eh. Punta kami sa Tower Hotel. May meet namin si Lyra at saka si Tony. We'll have dinner there. They have a really good burger there, guys. I have to order I have money. Ah, okay. pizza and go pulled pork up. Sobrang sarap nito, guys. Yum. Sedan din. Chicken. Oo nga eh. Wow. Ayun. Ang laki ng ulo ko.
Okay, babe. You can close your vlog. Hello guys, pauwi na kami. Nagpunta pa kami after yung dinner, nagpunta kami sa birthday ng sa pub. Kasi yung na Dan, friend niya, nag-birthday. So pumunta kami doon, we stayed for like an hour and a bit. And now we're going home and I'm just gonna close my vlog kasi sobrang pagod na ako. So yeah, we will go. It's already like 11:40 at night. And then yeah, when we get home we will sleep. And then that's it. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to good night. Good night, babe. Good night. Bye. Gonna film this night time. Why are you driving through the city?